It's all about you, Jesus. Let's pray. Merciful Father, we praise you and we thank you once again for this wonderful moment. Bless your people. Make me worthy, Lord, to deliver your message today. Who shall ascend unto the hill of the Lord, or who shall stand in his holy place? Ye that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn to deceitfully, he shall receive the blessing of the Lord and righteousness from God. Strengthen the faith of your children. This we ask in Jesus' name. Amen. In the book of 1 John chapter 4 verse 7. Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone who loves is born of God and knows God. The title of my message today is Born of God. Ipinanganak ng Diyos. Brethren, mga minamahal, sa mga lahat ng mga nanonood, you are born to be a champion. Champion kasi po, sa nasa sinapupunan pa lang tayo ng ating mga nanay, mama, bago pa tayo lumabas sa kanilang sinapupunan, marami na po tayong kaaway, mga cells, maraming namatay. At pinalad po tayo sapagkat tayo po ay binuhay. At binigyan ng pagkakataon ng Diyos na mabuhay. Kaya sa creation pa lang, no? Dahil sa sobrang pag-ibig ng Diyos, in the book of Genesis 1 hanggang 5, He created the heaven and the earth. At the first day hanggang verse 5 po yan. Yung liwanag sa dilim hanggang 6 to 8 yan. Yung kalawakan hanggang 9 to 13 yan. At yung the earth and the seas. Okay. And 14 up to 19. Yan yung kanyang nilikha. Yung the firmament in the heaven. Nagkaroon po ng liwanag sa kalawakan. At dito po sa verse 20 ng chapter 1 ng Genesis hanggang 23, nandun po yung kanyang paglikha ng mga pangangailangan ng tao, the great whales, the mga creating things. And in the book of Genesis chapter 1 verse 26, ang sabi ron, and God said, let us make man in our own image, the image of God, after our likeness. And then sa the following verse 26, and God made man in his own image, male and female, and he created them. So ibig po sabihin, lahat po ng nilikha ng Diyos na pangangailangan ng tao ay binanggit niya po. And God said, and God said. Pagdating po sa tao, nilikha niya po ayon sa kanyang sariling wangis. At hindi niya sinabi na magkaroon ng tao. Kundi nilikha niya po sa pamagitan ng kanyang personal touch sa kanyang ginawa. That's why there are 3 types of births. Yun yung ating papag-aralan. Na? Kaya, born of God ang ating title.
Three types of birth. Unang-una po, hallelujah, the physical birth. Kaya champion po tayo. Yung mananonood, champion ka. Binigyan po tayo ng Lord na lumaban sa mundong ito. Yung tinatawag na physical birth. Tingnan po natin in the book of Job 14:1-6. Man who is born of woman is few days and full of trouble. He comes forth like a flower and fades away. He flees like a shadow and does not continue. And do you open your eyes on such a one and bring me to judgment with yourself? Who can bring a clean thing out of an unclean? No one. Since his days are determined, the number of his months is with you. You have appointed his limits so that he cannot pass. Look away from him that he may rest, till like a hard man he finishes his day. Ang tao na ipinanganak ng babae ay may kaunting araw at puno ng kaguluhan. Inatulad po ito sa bulaklak na nalalanta at nawawalang gaya ng anino at hindi namamalagi. Yan po ang tao. Kaya kung mapapansin nyo, pagkaluwal po ng sanggol, umiyak po yan para papaluin, para mahininga, para iiyak. At sa kanyang pag-iyakan, sabi niya, champion ako. Diba? At paglabas niyan, ang magulang ay nandun na ang kanyang responsibility. So dito po, makikita po natin na physical birth. Kaya yun yung unang ginawa sa atin ng ating Panginoon. Kaya sabi niya sa verse 4, sinong makakuha ng malinis na bagay mula sa marurumi? Walang sinuman. Okay? Kaya pag ikaw ay tao, siyempre po, lumabas po tayo, kasala yung ating mga ninono, the first Adam. Kaya full of trouble po tayo. Kaya nakatakda na po yung ating mga araw sa mundong ito. We have an appointment to God. Kaya dito po, kailangan malaman po natin na ang physical birth na yan ay mayroong limitations. Okay? Natural man. 1 Corinthians chapter 2 verse 14. But the natural man does not receive the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, nor can he know them because they are spiritually discerned. Ang natural man daw, yung pagka natin, no? Pagkalika sa atin, dahil hindi naman tayo malinis, hindi natin tinatanggap yung mga bagay ng mga spiritual. Kasi kahangalan po sa atin yun. Nor can know them. Hindi natin malalaman because they are spiritually discerned. Kaya natural man and born of a woman. Dalawa po yan. Ang kategory po ng physical birth ay born of a woman and a natural man. Number 2. Meron yung tinatawag na spiritual birth. Spiritual birth. Ang sabi po sa John chapter 3 verse 1-7, there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no one can do these signs that you do unless God is with him. Jesus answered and said to him, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old?
can he enter a second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of his Spirit is his spirit. Do not marvel that I said to you, you must be born again. Born again. Hallelujah. Spiritual birth. Alam niyo po, mayroong proseso po yan dahil sa laki ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatawan. Kahit na nagkasala po, in the book of Genesis chapter 3, nangako na ang Lord na mayroon tayong plano ng kaligtasan. Pinalano niya na po yan. Kaya kahit na nagkasala po yung first Adam, kahit na nakatakda na po yung ating the numbers, our numbers on earth, determine na po yan, nakatakda na sa bawat tao. Pero ang Diyos po, ang ating Panginoon Diyos na nasa langit ay hindi po tumigil na tayo po ay bibigyan ng kaligtasan at pag-asa. Kaya yung spiritual birth na yan, nung dumating po yung Messiah, kasi yung unang Adam, nagkasala. Pero yung second Adam, ito na po yung ating tagapagligtas. Kaya sabi po ron, you must be born again. Si Nicodemus ay isang Pariseo, the ruler of the Jews. Kaya dito po pumunta kay Jesus Christ gabi. Teacher, Rabbi, ikaw ay galing sa Diyos. Walang makakagawa nito unless God is with him. Kaya sabi ng ating Panginoon, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Alam niyo po, ang akala po ni Nicodemus, yung sinabi ng ating Panginoon na unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Ang akala ni Nicodemus, physical birth po yun. Iniisip niya, mga kapatid at mga minamahal, napapasok siya muli sa sinapupunan ng kanyang nanay. Can he enter? Can I enter again to my mother's womb second time? Ano ang sagot ng ating Panginoon? Most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Take note, yung verse 3 kanina, he cannot see the kingdom of God. Sa verse 5, he cannot enter into the kingdom of God. Kanina, you must be born again. Unless, pag sinabing unless po ng ating Panginoong Isus, wala ka nang ipang gagawin. Kasi ano na po yun? Unless. Wala nang reason. Wala ka ng justification nun. Maliban ng tao, panganak na muli. Ibig pong sabihin, yung natural birth, yung physical birth, yun yung una nating kapanganakan. Kaya sabi ng ating Panginoon, unless a man be born again, ibig pong sabihin sa spiritual po yan, kailangan ipanganak ka na muli. Kasi hindi ka na pwedeng ipanganak na muli sa physical. Hindi ka na pwedeng papasok muli sa sinapupunan ng iyong mother. Kaya sabi na, you must be born again. Ang ibig po sabihin is pertaining to the spiritual birth. Sa John chapter 3 verse 3. Kaya unless a man be born again, it is not a religion that you become born again. It is a relationship between man and God. Yun lang po yung paraan ng Diyos. Sapagkat wala pong nakakabot sa kaluwalhatian ng Diyos. For all have sinned. Nagkasala po ang lahat. Isa lang ang walang kasalanan.
na bumaba dito sa lupa. Ang ating Panginoon Hesus, wala nang iba. Kasi galing po siya sa langit. Pinanganak po siya ng virgin. At ipinaglihi po siya sa pamagitan ng Holy Spirit. Pagamat nagkatawang tao po siya, wala po siyang kasalanan. Para maligtas po tayong lahat. Kaya sabi niya kay Nicodemus, teacher ka, hindi mo alam. Kaya you must be born again. Lahat po na nakikinig. Eh kahit na anong pananaw mo, kahit na anong lahi mo, kailangan ma-born again ang tao para magkaroon siya ng relationship sa Lord. Kasi ang sabi niya, unless. Pag sinabing unless, ang nagsabi po ron, hindi ang tao, ang Panginoong Jesucristo. Bumalik na po siya sa kanyang trono. Kaya yung tinatawag natin ngayon na Father, siya na po yun. Ibabalikan po tayo. Yun yung tinatawag na second coming. Kaya dito niya sa verse 5, you must be born of water and the Spirit para ikaw ay makapasok. Kanina, you must be born again para makita mo. Ngayon, hindi mo lang makikita ang kingdom of God, kundi makakapasok ka pa. Ibig sabihin, mararanasan mo. Mararanasan mo. Nakasama mo ang Diyos. Mararanasan mo yung mga pangako ng Diyos, yung kapayapaan, yung kagalakan, yung buhay na walang hanggan. Kaya sabi niya, Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Kaya sabi niya sa verse 6, chapter 3 ng book of John, that which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is Spirit. Kaya yung born of the flesh, a natural birth po yun. Yung unang kapanganakan po natin. And that which is born of Spirit is Spirit. Ang tinutukoy niya po rito ay yung you must be born again. Kasi kailangan pag na-born again ka, you are born in the Spirit. Kaya sabi niya sa 7, do not marvel that I said to you, huwag kayong magtaka. You must be born again. Hindi po ako nagsabi niyan. Si Jesus Christ po. Huwag kayong masasaktan po. Yun yung paraan ng Diyos para makapasok po tayo sa kanyang kaharian, para makita natin ang kanyang kaharian, para malasak po natin yung kapayapaan, yung kagalakan, yung bunga, the fruit of the Holy Spirit, na tayo po ay makakalakad ayon po sa pangako ng Diyos. Magaan po ang buhay. Kasi kasama mo po siya. You must be born of the Spirit. Kaya sabi niya, huwag ka nang magtaka, Nicodemus. Kailangan, you must be born again. Kaya lahat po nakikinig. Kahit na anong denomination ka, anong paniniwala mo, basta ang sabi ng Lord, Jesus Christ, you must be born again. Paano tayo maborn again? Titingnan po natin. Mula kay Nicodemus, habang nangangaral ang ating Panginoon. Nung tinawag niya yung kanyang alagad, kailangan maborn again kayo. The book of John 3:8, the wind blows where it wishes, and you hear the sound of it, but cannot tell where it comes from and where it goes. So everyone who is born of the Spirit. So, inyang tulad po ito sa hangin. Hindi natin alam kung anong direksyon, saan ang galing. Kaya ganun din po, pag ipinanganak na po tayo sa Spirit, huwag tayong magtaka. Kasi ang Diyos po ang nagbibigay niyan. Pag sinabing you must be born of water, you must born through the gospel. Okay. Ikita po natin yan sa book of Matthew 28:19. Go ye therefore and make disciples. Yan na po. Yun yung inatasan ng ating Panginoon ng kanyang mga lagad
na gawing alagad ang lahat ng bansa. O, baptizing. Nandun na po yung the word baptizing. Yung baptize. You must be baptized in water. Kasi yung water po dyan, nagre-represent po ng blood ng ating Panginoon. Yan yung kanyang kamatayan. Kaya nasa gospel po yan. Kaya yung sinabi niya kay Nicodemo, tinuloy nila sa pangangaral. Kaya dito po, inabili niya sa kanyang mga alagad. Kaya sa 28:19, yun po yung Great Commission. At saka sa Acts 2:38, nandun na uli yung you must be baptized of water and of Spirit. Kaya nung sa yung Day of Pentecost, samantalang nag-resurrect ng ating Panginoon, nangangaral na po si Apostol Pedro, sa kanya binigay po yung susi to unlock the message of salvation. Kaya napaghabag po yung mga tao, sila nasaktan sa kanyang pangangaral. Ang mga Hudyo may kapistahan o the Day of Pentecost. Kaya nagtanong sila kay Pedro, anong gagawin namin? Kaya sabi niya, repent. If you repent, you must believe. If you believe, you must obey. Ganun po yun. May obedience po ron. Paano? Repent. Laban naman halos ng tao nagre-repente. Pero ang gusto ng Lord yung genuine repentance. And let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Nandun po yung baptize, yung water. You must be born by water and of Spirit. Yun. You must be baptized in the name of Jesus Christ. Para sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. The first baptism is water baptism. The second baptism, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. You must be baptized in water and of the Spirit. The baptizer of the Holy Spirit is Jesus Christ. Kaya yung sinabi niya kay Nicodemus nandito po sa gospel. Baptized in water, yung burial niya, yung blood niya represents the water baptism. And the Holy Spirit baptism is the gift. Yan po ay regalo ng Diyos. Pero mo regalo ng Diyos, paniwalaan mo. Kasi Diyos ang nagbigay eh. Pag hindi ka maniwala dyan, hindi mo tatanggapin yan. Hindi mo matatanggap po yan. Kaya, isang physical birth, number 1 kanina, that is born of a woman and a natural man. Number 2, the spiritual birth, you must be born again. How? Through the gospel. Number 3, kailangan we must be born of God. Paano po tayo ipanganak ng Diyos? Kanina, ipinanganak ng babae. Pangalawa, ipinanganak na muli. Ngayon, ipinanganak ng Diyos. Born of God. Pagkakaiba po yun. How can a man be born of God? Ayan ang tanong. Okay, siyempre po, dalawa po yun. Kailangan bago ka ma-born of God, kailangan papasok ka sa number 1, physical birth at spiritual birth. Paano? Okay. The book of John, chapter 3, verse 8 to 10. He who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. For this purpose, the Son of God was manifested, that He must destroy the works of the devil. First John po yan. First John, chapter 3, verse 8 to 10. Whoever has been born of God does not sin. Pag ikaw daw ay ipinanganak ng Diyos, hindi ka raw nagpapatuloy sa pagkakasala. For His seed remains in Him, and He cannot sin because He has been born of God. Nandun daw yung nakatanim, yung binhi, yung mga salita ng Diyos. May takot ka, kaya hindi ka nagpapatuloy sa pagkakasala. Kaya may takot ka. Why? Because you are born of God. Pinanganak ka ng Diyos. Hindi ka lang ipinanganak na muli.
kundi ipinanganak ka na ngayon ng Diyos. Sarap nun, ano? Hindi ka lang ipinanganak ng babae, ng nanay mo, kundi nagkaroon ka ng relasyon sa Lord. You are born again, may relasyon ka na sa ating Panginoon Hesus, at nagpapatuloy ka pa. Ngayon, habang nagpapatuloy ka, ipinanganak ka na ng Diyos. At yung criteria o qualification na magiging born of God ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Kaya sa verse 10, in this, the children of God and the children of the devil are manifest. Whoever does not practice righteousness is not of God, nor is he who does not love his brother. Kaya nga, pag born of God ka, ay righteousness po. Talagang ayaw mo yung katwiran mo, wala na po yun. Wala na yung gawa ng laman. Kasi nakapasa ka na sa born again eh. Nakapasa na, ito, papunta ka na sa maturity. Pag born of God ka, nandun na po yung maturity. Ano? Ang mga pagkain mo, hindi na gulay. Hindi na gatas ang ininom mo. Pangkarnihan na. Kasi ang mga pagsubok na darating sa'yo, ay pang-matured na. Pang-worker na. Kaya you are born of God. Yan ang pangako ng Diyos. Hallelujah. Ano pa? 1 John chapter 5 verse 1 to 3. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God. Sino raw maniniwala? Ang sinumang sumampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos. At ang bawat umiibig sa magulang ay umiibig din naman sa anak. By this we know that we love the children of God when we love God and keep His commandments. For this is the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not burdensome. Hindi po mabigat po ang utos ng ating Diyos. Alam niyo po, pagka born of God ka po, believe that Jesus is the Christ. Pag sinabing is the Christ, siyang Kristo. Hindi lang Jesus is Christ, is Lord, is the Christ. Siya yung Panginoon. Siya yung tagapagligtas. Siya yung Diyos din. The deity of Jesus Christ. Kaya nga pinakilala niya yung sarili niya na siya, I am He. Pag sinabi niyang I am He sa John chapter 8, and ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Habang siya po ay hinanapan para siya po ay blasphemy. Ang father namin, si Abraham, kung yung father nyo si Abraham, di dapat maniwala kayo sa akin. Kasi bago pa si Abraham, ako na nga. Lalo silang nagalit. Alam niyo po, sa totoo lang, ang Diyos pwedeng magkatawang tao po. Kasi Diyos siya. Pwede niya magagawa na humiram ng katawan para pantubos kay Maria, sa Virgin. Kaya niya kasi. Tapos bumalik po siya, babalikan tayo, kaya niya kasi Diyos po siya. Huwag nating limitahan ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya kung titingnan po natin ang Bible, ang langit ay ang kanyang trono. Ang lupa ay ang kanyang tungtungan. Ganun kadakila ang Diyos po natin. Kaya huwag natin siyang limitahan. Kung sinabi niya na yung mga lalalim, hindi nyo na dapat malaman. Yung tao, sa sobrang lalim, nauntog na po eh. Sobrang lalim, nauntog. Sobrang taas, nauntog. Dito lang po tayo sa tama. Kung anong sinabi ng Lord sa Book of Revelation, huwag nyo nang dagdagan, huwag nyo nang bawasan. Yan, kandun lang po tayo. Kasi yung mga lihim, kanya na po yun eh. Pero sabi ng Lord, the mystery has already been revealed. Pag sinabi niya ang hiwaga ay nireveal na, nagmanifest na, ibig sabihin yung kanyang pagka-Diyos, alam mo na kung sino ang Diyos mo.
Alam mo na kung sino ang Panginoon mo para stable yung faith mo. Kasi pag tinanong ka kung ilan ang Diyos, ay tapos magkakaiba yung Ama, Anak at Espiritu, ay magkakaroon ka ng kalituhan. Unstable po yan. Mayroon po tayong Bible study na papag-aralan po natin yan tuwing Friday po. Manood po kayo doon. Ganda po ng topic natin yun. Ang topic ko sa susunod na Friday po, Jesus' name. Kasi deity of Jesus Christ po, yung kanyang pagka-Diyos. Kaya sana po, makinig kayo sa every Friday. Yan. Nandun ang Bible study. Talagang pinapag-aralan natin, hinihimay-himay po natin. Doon po, manood po kayo. Kasi po, pagka Sunday worship service, siyempre po, pagkalahatan ito. Kaya doon po, talagang hinihimay-himay po natin ang Bible. Kung ano, guided po tayo ng Holy Spirit, huwag kayong mag-alala. Biblical based tayo, Bible based po tayo. Ano pa? Believe that Jesus Christ is the Christ. Kaya, by this we know that we love the children of God. Number 3. You are overcomer. Ay, ang tindi mo. Pag sinabing overcomer, talagang for whoever is born of God overcomes the world. Sapagkat ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanlibutan. Our faith, and this is the victory that has overcome the world. Our faith. Who is he who overcomes the world? But he who believes that Jesus is the Son of God. Pag sinabing Son of God, abay mga kapatid, talagang ano yan? Diyos yan. Kapantay niya. Kasi po, kailangan maging anak po siya ng Diyos para matapos niya ang kasalanan ng sanlibutan. Hallelujah! Kaya, kung ikaw ay pinanganak ng Diyos, ay dumadaig ka sa sanlibutan. Ano ba yung gawa ng sanlibutan? Diba? Ang gawa ng sanlibutan, itong mga pestilence na to. Itong mga problema, kahirapan na dumarating. Balisan ng tao. Yung iba, kinakapos na ang budget. Umaasa sa ayuda. Yung iba, hindi nakarating, huwag na kayo magtampo. Para sa poor to the poorest po yun. Kung natamaan nyo na poor ka talaga, at hindi nakarating sa'yo, ang Diyos naman po, pakakainin ka. Kang mag-alala, makakalampas din po tayo sa pestilence na to. Ay, born of God ka overcomer ka Our faith, dahil sa pananampalataya mo. Na? Sa verse 5, sino ang dumadaig sa sanlibutan kundi ang sumasampalatayang si Jesus, ang anak ng Diyos. Anampalataya ka, tinayuan mo yan. Sigurado po, overcomer ka. Gusto ng Lord, overcomer, dumadaig. Ang mga anak ng Diyos talagang minsan pinipito na lang yung mga para gumaan ang buhay. Umaawit na lang yan. Kaya salamat sa Diyos, overcomer. Ano pa? Keep themselves safe. Ibig sabihin, pag ikaw ay pinanganak ng Diyos, safe ka Verse 18 ng 1 John chapter 5. We know that whoever is born of God does not sin. Ibig sabihin, you are not slaves. Hindi ka nagpapatuloy sa pagkakasala kasi may takot ka. But he who has been born of God keeps himself, and the wicked one does not touch him. Biro mo yun, mga kapatid. Hindi ka pwedeng kantihin ang kaaway. Hindi ka pwedeng, itong virus na to, wala po. Hindi ka pwedeng, yan, hindi ka niyan. Huwag kang mag-alala. Sagot ka ni Lord. Pero
And we know that we are of God, and the whole world lies under the sway of the wicked one. Hiro nyo mga kapatid. Alam natin na tayo sa Diyos at ang buong sanlibutan ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng masama. Pero huwag kang mag-alala at alam na rin natin na naparito ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pagkaunawa upang ang makilala siya na totoo at tayo'y nasa Kanya na totoo. Talagang totoo po. At sa Kanyang anak na si Kristo, Jesus, ito ang tunay na Diyos. Sino raw tunay na Diyos? Yung Kanyang anak na si Hesus Kristo, ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. 20 po hanggang 21 yan. Kaya sabi niya, my little children, keep yourselves from idols. Mga munting anak, lumayo kayo sa mga Diyos-Diyosan. Pag born of God na po tayo, ay mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. Ano ibig ko sabihin? Pag minahal mo ang Diyos higit sa iyong karir mo, ay Diyos-Diyosan mo yung karir mo. Pag minahal mo yung Diyos higit sa pamilya mo, yun Diyos-Diyosan mo yung pamilya mo. Pag minahal mo yung Diyos higit sa asawa mo, ay mas Diyos-Diyosan mo yung asawa mo. Maraming Diyos-Diyosan sa mundong ito. Pag matigas ang ulo mo, diba? Diyos-Diyosan mo rin sarili mo. Bukod doon sa mga larawan na ginawa ng tao. Tawag po doon, idolatry. Yun yung mga idols eh. Yun yung mga, kaya pwede mo maging idol sa isang tao. Yung mga basketball player, pwede mo maging idol siya. Pero, wag yung lampas. Pwede mo naman humanga. Pwede ka humanga. Pero, wag yung labis na higitan mo pa sa halos sambahin mo na yung mga tagahamong mga idolo mo sa artista. Pinaka-idolo mo na lang yung number 1 ang Diyos. Kasi siluso ang Diyos po natin eh. Kaya nga ayaw niya nga ang Diyos-Diyosan eh. Mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. Yun po yung pangalan ng church na pinakatiwala po sa iyong palikod. Kaya Jesus Christ Church. Hindi po pangalan ko yun, Domingo Lucinas Church. Jesus Christ Church. International po. Hindi ko naman inisip po yun eh. Kaya lang talaga bigay ng Diyos yan. Kaya sabi ron, love God above all. Lord willing po, yun ang aking pipreach bago kami mag-church anniversary. Dapat po, ang church anniversary namin ay May 17. Lord willing po, baka online na lang po kami mag-Sunday service. Yan po, Harvest 2020. Abangan nyo po yan. Kaya yung Diyos-Diyosan na yan, love God above all, baka pipreach ko po, mga bago mag-church anniversary, the greatest commandment of God. Abangan nyo po yan. Hallelujah. Praise God. In the book of John chapter 4 verse 6 to 8. Beloved, let us love one another. For love is of God. And everyone who loves is born of God and knows God. He who does not love does not know God, for God is love. May awit po yan eh. Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone who loves is born of God and knoweth God. He who does not. Diba? Mayroong awit po yun. Pag hindi mo, pagkilala mo ang Diyos, at hindi mo mahal ang Diyos, ang Diyos ay pag-ibig. Kaya, nais po ng Diyos, hallelujah, na tayo po ay sagana sa pag-ibig. Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone that loveth is born of God, and knoweth God. He that loveth not, knoweth not God, for God is love. My beloved, let us love one another. 1 John 4,
7 and 8. Kaya pag ikaw pala ay nagmahal, mga minamahal, mag-ibigan tayo sa isa't isa. Sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos. Siya ang unang umibig sa atin. At ang bawat umiibig ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ay pag inibig mo yung kapatid mo, inuunawa mo at inaabot mo, ako, talagang nalulugod ang Diyos sa iyo. Bakit? Pero pagka lagi kang nainis dyan, pag nakikita mo, naalala mo yung ginawa sa iyo, samantalang pareho kayong mananampalataya, pag nagkasalubong kayo, yung dugo, yung alta presyon mo, tumataas. Ay, hindi magandang sinyalis po yan. Kailangan ipakita mo na born of God ka, pinanganak ka ng Diyos, nag-matured ka na. Hallelujah. Alam niyo ang mga born of God, ano yan the book of 1 Corinthians chapter 13, sinabi ni Apostol Pablo sa 13, when I was a child, I speak as a child. I act as a child, but when I became a man, I put away childish things. Kaya sabi niya, nung ako'y bata, kumikilos akong bata, nagsasalita akong bata, ang pananaw ko ay bata. Pero nung ako'y naging man, when I was born of God, ayun, I put away all childish. Kaya nasa maturity na po tayo pag born of God. Si Peter sa chapter 21 ng Book of John, ang sabi ng ating Panginoong Hesus sa kanya, the level love of serving. Yung pangatlo, 3 beses niyang tinanong yun Yung pangatlo, magulgul na kasi pumasok na, lumalim na kasi talagang na-convict na siya ng gusto Umagulgul na po siya. Kaya sabi ng ating Panginoon, nung ikaw ay bata, ikaw ang nagsusutang yung sarili. Kung saan mo gusto, doon ka pumupunta. Pero ngayon, itaas mo na lang ang iyong kamay. Ako na ang magsusuot sa iyo. Ako na magbibihis sa iyo. Huwag mo nang isipin yung panlupa. Huwag ka na mag-isda muli because you are now the fishers of men. Ganon din po tayo, mga born of God. Samantalin po natin ang mga aral ngayon. Sagana po ngayon ang aanihin. At yan po ang preaching ko po sa May 17, Lord willing. Harvest 2020. Lobin po ng ating Panginoon. Hallelujah, praise God. Kaya, una, physical birth, born of a woman, full of troubles. Pero kahit na full of troubles ka, ang Diyos ay nagbigay pa rin ng pagkakataon na spiritual birth. You must be born again. Binigyan po tayo ng Lord ng pagkakataon. At hindi lang tumigil ang Diyos doon. Kailangan we must continue. Magpatuloy po tayo sa takbuhin na binigay sa atin ng Lord. There is a race that's set before us. Mula nung tayo tawagin ng ating Panginoon, mayroon tayong takbuhin. Habang tayo po ay tumatakbo sa ating harapan, ay may mga dusty road, may mga rough road, may mga stony road. May maring dadapa ka na sa problemang ito. Walang-wala na talaga. Pero huwag kang mag-alala kung ikaw ay mananampalataya. Hallelujah, huwag ka lang bibitaw. You must fight a good fight of faith because you are an overcomer. Hallelujah. You are a born of God. Ang mga born of God ay overcomer. Because your faith, you overcome this world. Hallelujah. Purihin ang Diyos, mga kapatid. Kaya yung pangatlo po, pag born of God po tayo, I'll tell you. Itong nangyayari po sa atin, ano lang po ito? Pang-ensayo, pang-training lang sa atin. Pero pang-darating na mas matindi, preparation lang po ito.
Hallelujah. Inaayos lang ng Lord yung mundo. Nililinis niya yung mga pollution, kaya magandang langit ngayon eh. Hallelujah. Kaya ganun talaga ang King of Kings. May mga forerunner po yan. Hallelujah. Mga presidente po, may mga forerunner yan. May mga advance party yan eh. May mga military yan. Titignan nila yung kanilang convention center pag mimitingan, pag dadausan. Kung may mga hindi mga gandang mga doon. Mga bombs or mga kaaway ng kanilang pamahalaan. Ganon din yung King of Kings, yung hari ng mga hari. Kaya talagang pinaghahanda niya yung kanyang mga nilikha. Na ganito po, para may panahon po tayo na makinig. Panahon tayo sa ating Diyos, panahon tayo sa ating mga mahal sa buhay. Kasi binigyan na po tayo na matagal na panahon. Na sarili po natin ang ating inintindi. Hindi naman lahat po yun, pero majority. Ngayon lang nangyari itong lockdown na to. Lord willing po, at yung second coming ng Christ, tatalakayin po natin yan. At bibigyan ko kayo ng initial po doon. Kaya nangyari po ito. Nandito na po. Nasa Book of Matthew chapter 24 po yan. Pagpalain po tayong lahat. At sana po, may napulot po kayo. At patuloy lang po kayong tumangkilig po sa gawain po sa social media. Ayaw po magpasalamat. Lord God, we praise you and we thank you for everything. Salamat po, Ama, sa iyong masalita. Salamat po. At ikaw po, Panginoon, ang mag-touch sa lahat ng mga listeners. Nawa Diyos, sila po ay mapagpala. Purihin ka, dagilan Diyos. Salamat po ng marami. Sa pangalan ni Jesus, kung ano isang magdalangin. Amen. Muli magandang umaga po sa lahat na nakinig at nanood po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Nakita naman po natin at napakinggan ang misahe po sa atin ng ating mahal na Bishop Domingo Lucena na pinamagatang Born of God. Tunay mga kapatid na pagiging Born of God po ay bigay po ng Panginoon sa bawat mga anak niya na nais man na maligtas. At sa oras na ito mga kapatid, tayo muna po ay dadako po muli sa ating pagtanggap sa ating Panginoon bilang tagapagligtas sa ating buhay. Ayon po dito sa 1 Corinthians 15:1-4, mga kapatid, ipinaalala ko sa inyo ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo. Yan ang mabuting balita na inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Naliligtas kayo sa pamamagitan nito kung matatag ninyong pinanghahawakan ang silatang ipinapangaral ko sa inyo. Maliban na lamang kung walang kabuluhan ang inyong pagsampalataya. Sapagkat ibinigay ko sa inyo bilang pinakamahalaga sa lahat at tinanggap ko rin na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan tulad ng sinabi ng kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw tulad din ng sinabi ng kasulatan. Mga kapatid, wala po tayong ibang gagawin kundi tanggapin po ang ating Panginoon sa ating buhay at manalig po tayo sa Kanya. May mangyari lamang po na tayo po sumunod sa maikling panalangin na ito bilang pagtanggap po sa ating Panginoon. Pikit po natin sumandali ang ating mga mata. Itaas po natin ang ating mga kamay at sumunod po kayo sa maikling panalangin na may pagtanggap. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, tunay na napakabuti mo po, dakila ka sa aming buhay. Sa oras na ito, ako po'y lumalapit sa iyong banal na trono, nagpapakumbaba po sa aking sarili. Napatawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkukulang, mga pagkakasala, mga kahinaan na nagawa sa iyong harapan at sa aking kapwa. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas sa aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po sa kaligtasan na aking natamo.
Salamat po. Sa pangalan mo po, Panginoon Jesus, ito po ang aking dalangin. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Jesus. At kung nais po natin mga kapatid na tayo po lumago sa ating spiritual, mangyari lamang po na subaybayan po natin ang ating programa tuwing Biyernes po ng hapon ng alas 5 at every Sunday 9 a.m. ng umaga po. At nawa mga kapatid, patuloy po natin itong i-subscribe, i-share at i-likes po sa YouTube and Facebook account po natin, JCLGAA. At sa mga ilang pong mga announcement, nais ko lang po ibabatiin sa ating mga kapatiran na tayo po ay may mga gagawin, no? Alam naman po natin yung ating mga schedule, yung ating prayer at 3 everyday po yon. At yung ating prayer habit, at alam po natin yung mga schedule po natin, every domain churches po, may mga schedule po tayo. At ganun din po yung ating prayer meeting po every Thursday po sa mga pastor po. Every domain pastor, meron po tayong every Tuesday, 6 p.m. na online prayer. At ganun din po, tuwing Thursday naman po sa ating mga Bible Cell teacher, may prayer meeting din po tayo online at 6 p.m. At ganun din po sa ating Saturday, every Saturday 6 p.m. naman po para po sa ating mga contingent leader. Punta po tayo doon tuwing alas 6 po. At nawa patuloy po tayo manalangin. Huwag po tayo magsawa na manalangin sa ating Panginoon. Kailangan po ito ng ating bansa. At ganoon din mga kapatid, panatilihin po natin na magtulungan at magdamayan sa panahon po ng krisis na meron po tayo sa panahon ito. Tayo muna po ay mananalangin bilang pagwakas po pansamantala ng gawain ng Panginoon. Pagkit po natin sumandali ang ating mga mata. Tayo po'y dumulog sa ating Panginoon. Samahan niyo po ako sa panalangin ito. Purihin ka, Mambanal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos ng buhay, aming Diyos na may lalang ng langit at lupa. Sa iyo mapagpalang kamay, Panginoon, kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa lahat ng kabutihan na ginawa mo po sa amin sa buong sanlinggo ito. Salamat po, Ama, sa patuloy na pag-aalaga mo po sa amin. Hindi mo po kami pinabayaan, iningatan mo po kami, nilagay mo po kami sa iyong kalinga, Panginoon, upang ang iyong mga anak ay huwag matakot, upang sila'y hindi mangambabagko, sila'y magalak, at natutuwa, Panginoon, na ibahagi po, Panginoon, ang kanilang pagmamahalang bilang magkakapatid. Salamat po, Ama, sa pagbibigay mo po sa amin ng pagkakataong kagaya na ito, na makapakinig po muli ng iyong salita, sa pamamagitan po ng aming mahal na Bishop Domingo Lucena. Salamat po sa mensahe na ipinarating mo po sa bawat isa na kami po ay dapat maborn again, Panginoon. Sapagat ito po ay paraan mo, Panginoon, upang kami magkaroon ng kaugnayang espiritual sa iyo. Sapagat ang mga tao po ay nabubuhay sa laman. Kung wala po ang kanilang espiritual, Panginoon, malayo po na sila'y makasunod sa mga bagay na panlangit. Maraming po salamat. Dalangin po namin, Diyos, na ang mga salita po na aming napakinggan ay itanim mo pong maigi sa mga puso't kaisipan ng lahat ng makinig. Ibaon mo po ito, Panginoon, sa kanilang mga puso't kaisipan at ito po ay dili-dilihin nila. Maraming salamat po sa pagpapala na mayroon po kami sa araw na ito. Ganon din po, Panginoon o Diyos, patuloy po namin dinadalangin sa iyong mapagpalang kamay na patuloy mong kaligayin ang aming bansa, Panginoon. At alam po namin, God, na ang mga anak mong nananalangin sa iyo ng buong taimtim, ang mga anak mo, Lord, na nananalig sa iyo, Panginoon, ay papakinggan mo po, Panginoon, sa aming mga dalangin. Hilig po namin, O Diyos, sa patuloy mo kami bigyan ng kagalakan sa paglilingkod sa iyo. Bigyan mo kami lagi, Panginoon, ng kagalakan na tumulong sa iba. Bigyan mo kami lagi ng kagalakan, Panginoon, na maglingkod, Panginoon, sa iyong harapan. Maraming po salamat, O Diyos. At alam po namin, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos na buhay, ang siyang aming kasama, Panginoon, sa buhay na ito. Maraming po salamat, Panginoon, sa pagpapala po na ipinagkaloob mo sa amin. Sa iyo lamang po ang papuri, Panginoon, at ang dalangin na ito, O Diyos,
Nawa, Panginoon o God, ay pumainlan lang sa iyong banal na trono at maging mabangusam niyo po ito sa iyong harapan. Maraming pong salamat. Sa iyo lamang po papuri, pagdakila, pasasalamat sa tanging pangalan mo lamang po, Panginoong Jesus. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. God bless you po at pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.